Yo, what's up ulit sa inyo mga Lodi? So, welcome back po muli sa kan channel. So, yan mga Lodi, ang pag-usapan natin ngayon, yung apat na katanungan na laging tinatanong sa akin sa comment section about dun sa Kawasaki Barako 3 FI. So, ito po yung mga katanungan nila mga Lodi. Ah, uh, sabi nila, gawin ko daw ng video, kaya no choice tayo at gagawin din natin ng video para kung sakali ay magkaroon kayo ng idea at konting information patungkol sa motor na ito. So, ito po yung unang tanong totoo bang pangit ang Barako 3 FI tapos maganda yung carb so alamin natin yan mga lodi yan po yung unang tanong ngayon naman ang pangalawa naman ay totoo ba na kapag FI daw ay tumitirik daw sa baha tapos yung carb na lang ang matatag so ayan pangalawang tanong yan mga lodi pangatlo naman ay hard starting ba ang Barako 3 FI So, hard starting pa rin ba siya? So, ayan, pag-usapan din natin. Pangatlo po yung tanong ang. So, ayan, yung pang-apat po ay babala po ito sa mga Baraco 3 FI users at sa mga gustong kumuha ng Baraco 3 FI users. So, ayan, may babala po ako sa inyo patungkol dyan. So, ala alamin natin yan mga idol at iisa-isahin natin yung apat na information na yan. So, ayan, bago tayo magumpisa ay isa-shoutout muna natin ang ating masugid na taga-subaybay na si Jan Sembrano at si Jerel Ramos at si Abdul Samad Maradial at si Speedbus Norules. So ayan mga lodi, shout out po sa inyong apat at wag na natin patagalin pa. At umpisahan na natin yung impormasyon na apat na impormasyon na dapat nating malaman patungkol sa Kawasaki Barako 3 FI. So ayan mga lodi, Umpisaan na natin. So, ayan mga lodi, uh, umisa na natin yung apat na impormasyon na dapat nating malaman at uh, kailangan nating malaman patungkol sa Kawasaki Barako 3 Fi. So, ayan mga lodi, uh, ang unang talong natin ay totoo nga ba na pangit ang Barako 3 Fi? So, ayan mga lodi, uh, sa mga nagtatanong dyan na uh, pangit daw, etc. tapos sa mga ibang mekaniko nagsasabi na pangit daw yung Barako 3 Fi, So, hindi po totoo yun, mga Lodi. Ang totoo dyan, alam po ng kumpanya yan na gumawa na talagang upgraded na po talaga ang Kawasaki Barako 3. So, unang-una, ginawa ang FI para mas mapabilis ang trabaho. So, hindi po yan ginawa para patagalin kasi sinasabi ng ibang mekaniko na FI daw ay mahirap daw gawin. So, hindi po yon totoo. Ang totoo po niyan, ang barako na carb ay totoo niyan ay manual po yan so para sa akin medyo mabusisi po ang ang carburetor so paano ko nasabi kasi ganito kasi mga lodi base po sa aking experience ay kapag may sira o troubleshooting yung carb na barako ay nangangapa po kami so kami po mga mekaniko so ganito po yung magiging sistema ng pa namin kapag may ginawa kami motor sasabihin namin kapag may nagtatanong, di ba, may sira, sabi namin, ah, baka ito, ah, baka spark plug, ah, baka ignition. So, ayan. Lalong-lalo lalo na sa kapag namamalya, di ba? Tapos, ah, baka CDI. O kaya, ah, baka wiring. So, ayan mga Lodi. Ganun po ka mabusisi ang carburetor So, para po siyang manual. So, sana po naintindihan nyo po ako. Tapos, ang Baraco 3 FI naman. So, lahat po ng FI, FI ay pare-pares naman po sila. Sa FI kasi na masasabi ko na madali siyang gawin kasi nga meron silang ginagamit na diagnostic tools. So ayan. So bali sinasaksak lang nila yung diagnostic tools. Ngayon pag naisaksak na nila yon mababasa agad na diagnostic tools kung alin ang sira. So hindi mo na siya kailangan kapakapain o hula-hulaan. So alam na agad bali binabato ni ECU yung mga error at nababasa agad ni diagnostic tools. So ito po yung diagnostic tools mga lodi. Sinasaksak nila, nire-reading at kapag nakita ni diagnostic tools na ayun nga yung error at yung sira. So, i-delete po nila yon. Yan. Gano po, ganun po ang FI. So, madali lang siya pero uh, medyo mas mataas nga lang ng konti. Konting-konti lang naman. Mas, mas mataas ng konting maintenance kumpara sa carburetor. Pero, uh, may sure lang natin na yung FI ay siguradong maayos at nasa tama ang paggawa. So, hindi na natin kailangang hula-hulaan. Hindi kagaya dun sa carburetor eh, nagpalit ka na ng CARB, nagpalit ka na ng CDI, nagpalit ka na ng etc, etc, daming pinalitan tapos hindi mo pa rin makuha yung sira, so ganoon po sa FI, isang saksak mo lang may kita mo na agad yung sira so ba diba? kaya para sa mga nagsasabing pangit ang FI so sinasabi lang nila yung sa mga hindi pa nakakaalam yun lang po, sa mga ayaw, tawag nito yung yung sinasabi nila na Sinasabi lang nilang pangit kasi nga hindi nila alam gawin. So, ganun po. Ngayon, para sa akin, sa akin lang, mas maganda yung FI. Kasi nga, mas pinabilis yung trabaho niya kumpara dun sa carb. So, ayun mga Lodi ha. Uh, sana naliwanagan kayo ng konte Konting informasyon lang patungkol dun. Ngayon, punta naman tayo dun sa number 2. Totoo ba na kapag FI daw ay tumitirik sa baha? totoo kaya yan lahat naman siguro mga idol kahit naman di karburador titirik talaga sa bahay bakit? kasi nga yung meron sila meron kasi silang tinatawag na air cleaner don sa may air cleaner pag napasokan na ng tubig at nahigop pag bira mo ng throttle nya papasok talaga yung tubig doon sa karburador o kaya sa FI uh, throttle body papasok tapos yun magkukos na ng palyado yun hanggang sa titirik ka na hindi ka naaandar so lahat naman siguro kapag baha o nalublob yung motor mo sa ilalim ng tubig talagang titirik naman talaga kahit ano naman mga lodi titirik talaga yun kasi nga yung makina kasi natin ay Mihigo po yan ng hangin kapag nag binibira mo yung silinyador papasok papuntang makina tapos ilalabas naman ng tambotyo parang ganoon lang ganoon lang sistema nun So, para sa akin, makarburador man o FI, kapag nalubog sa baha, titirik po talaga yan. Pero ewan ko na lang sa mga sa inyo, baka may naka-experience kayo na gano'n, hindi tumitirik eh. Ah, uh, siguro mahiwaga yung motor nyo pag gano'n. <laughs> so, mga load Ah, uh, number 2, nasagot na natin, parehas lang po, kahit ma-FI man, makarburadorman man, ay titirik po talaga yan sa baha lalo na kapag lumagpas na dun sa sa area ng air cleaner niya o kaya tumaas pa sa tambutso niya mataas titirik po talaga yan so ayan dumako naman tayo sa pangatlong tanong totoo ba na hard starting pa rin ang Kawasaki Barako 3 FI kasi nga kaya nila natanong to kasi nga sa mga karamihan kasi sa Barako ay mahirap pa andarin yung mga barako to kaya barako 1 so hindi naman lahat may mga mangilan-ngilan lang talaga hindi ko lang alam factory defect o hindi ko lang alam may mga ganun talagang uh, karanasan ang karamihang barako users na sa umaga napakahirap niyang paandarin ayan ganun po pero base po sa sa aking analyze kasi nga kapag FI po ay hindi na po siya hard starting. So, mas mabilis na po siyang paanda rin dahil yung pinaka utak kasi ng papaanda sa kanila ay yung hindi na siya decarburador eh. FI siya yung ECU, kumbaga. So, karamihan kasi sa mga FI ngayon, kung ikukumpara natin sa mga scooter, ay hindi po siya hard starting. Mas madali pong paanda rin. So kung FI man yung scooter o ibang brand ng motor na FI na mabilis pa paanda rin. So bakit kaya 'yung Barako 3 FI na siya ay mahirap pa rin paanda rin, di ba? So sa tingin ko kapag Barako 3 FI na ay mabilis na po siyang paanda rin at isa pa matining po siya. 'Yun po ang agandahan, 'Yun po ang pinaka-upgrade ni Kawasaki sa barako. Yun po ang pinakamaganda. Uh, siguro yung mga nakaraan na maraming isyo ang Kawasaki Barako, so siguro nakita nila at na-upgrade na siguro nila. Kaya kung gusto mong kumuha ng Barako 3F huwag ka na mag -atubili. kumuha ka na kasi nga alam naman natin kapag unang labas ay maganda ang quality niyan. Bakit ko nasabi? tingnan na lang natin yung kasaysayan ng barako. Yung barako uno at barako to. So, hindi na ako magsasabi. Bahala na kayo kung anong gusto nyong i-comment sa mga nakakaintindi. Alam nyo na po ang ibig kong sabihin. Ayan. So, ngayon, meron tayong pang apat last na information na gusto kong i-share sa inyo. Ah, babala po ito sa mga Barako 3 FI users. So, ayan. Babala po sa inyo mga idol. lang kapag Barako users ka ngayon, Barako 3 FI users ka ngayon. So gusto ko lang iparating sa iyo na kapag may problema ang motor mo o, o may ka, so ang gusto ko sana ay dalhin mo na lang sa kasa. So wag mo na lang siyang dalin sa mga uh, tabi-tabing mga mekaniko kasi maselan po ang Barako 3 FI mga lodi. So ginagamitan po 'yan ng special tools. So gaya ng sinabi ko nung una, na ginagamitan po yan ng diagnostic tools. So, ayan. So, yun lang po ang babala ko sa inyo sa mga barako users ngayon at sa mga kukuha pa. So, ang pinaka-advice ko sa inyo ay dalhin nyo po sa kasa. Ngayon, sa mga nagtatanong o oh, malayo sila sa kasa, so, maghanap lang po kayo ng mga motor shop na meron silang diagnostic tools. So yan mga Lodi. Ang tanong, bakit kailangan mo magpagawa sa may mga special tools, lalong-lalo na kapag merong diagnostic tools? Uh, kaya, kaya ako nasabi na doon mo ipagawa mga Lodi. Example na lang to ah. uh, sa mga previous at saka sa mga ko kong group ng FI users, halimbawa kapag nagpa-body throttle cleaning ka, nalinisan na yung body throttle mo tapos binaklas, nalinisan tapos ibinalik so nagbabago po yung minor niyan, tumataas, tumataas po kaya ang ginagawa nila sinasaksa kanila ng diagnostic tools tapos yung yung nadedetect ni ECO na error so binabato kay diagnostic tools at ito naman si diagnostic tools ay dinedelete niya so ayan, ganun po para bumalik po siya sa normal at gumanda ulit yung minor niya at hindi siya mamalya. So, ganun po. Kaya, uh, sana may natutunan kayong konting informasyon at at kapag nagustuhan mo tong video na to ay huwag mo nang kalimutan na i-like to at syempre subscribe na rin kapag nagustuhan mo at para makatanggap ka ng mga palibagong tutorial about sa motor sa mga hinaharap. So, ayan mga Lodi. Thanks for watching. Goodbye.